맞춰 살아. 하염없이 비가 내려 두 뼘 위로 이렇게 맑은데 차라리 빗물이라고 불러대면 마음 편할 텐데. 그래 나도 언젠가 너처럼 다 잊을 게 처음부터 우린 없었던 일. 하염없이 비가 내려 Say? Okay. It's hot, hot, hot. Thank you. Happy Thursday today, right, Zach? Yep. Yeah. Yes, May 4. I-drop off ko si Zach sa kanyang foodie training and then pupunta tayo ng town. Can you get me one Oh, I can. shopping bag, Baba? Please, thank you. One. Just one, yeah. I'm just gonna grab something in the mount. Punta tayo ng mount kasi pipick upin natin si Jan. Oh, may parang pumasok na. Ano ba yun? Pick upin natin si Johnny Boy kasi si Kuya maaga siyang pinick up sa school for training sa Sapsasa. And si Jan, after ng training ni Kuya, ida-drop off niya yung car, yung pinick up natin na car, ida-drop off yun ni Jan kasi may gagawin ulit doon. Did I take me one? Huh? Yeah. So, yeah, yun yung ganap. Ida-drop off lang natin si Zaki Boy sa sa footy training niya. And nung Tuesday, nag-training din sila. Thank you, Baba. Okay, come in. Okay, let's go. Dito na kami sa footy training ni Zach. Drop off lang natin siya. See you. I love you. See you. Love you too. Bye. We'll pick you up later. Okay. Finish grocery. Ooh, Dad? I think so, yeah. Okay, Maybe see ya. that. Yeah, see ya. Okay. Punta tayo ng mount. Mayroon dito yung snake. Here are the unsa. Okay, say, Mom. Oh, don't forget your food. I love you, bye. Okay, let's go. Si Sak pa lang dito, guys. Maaga ko siyang drop off kasi nga, punta tayo ng town. 4:30 yung ano niya raw, training. Ano pa lang, 4. Diyan na muna siya. Where is he? And meron naman tao doon. Dito na ako, guys, sa town. Tinawagan ko na si Jan. Hintayin ko lang siya dito. Mga 15 minutes daw ako maghintay. 15 minutes ako maghintay. Si Holly tulog. Ayan siya, tulog siya. So, hintayin namin si Daddy. Mga 15 minutes. Alright. And dito na yung mag-ama ko. Ayan si Kuya. Tsaka si Daddy. Ayan na yung kanyang uniform. I think yan yung uniform niya sa, sa Sapsasa. Hi! What's this form? Oh, it's Dad, so I gotta give it. Okay. Tell me his name. Yeah. Hi, Hi, Kuya. No. Number 4. Number 4. When is your Sapsasa? Yeah. I don't know. You don't know? Yeah, I know, but I forgot. You forgot. But this month, right? So that's your uniform? Yeah, and my shorts. And that short. Let me see. Number 4. So ito yung magiging uniform ni Kuya pag naglaro siya sa Sapsasa. Hi, Baba. Yan, kagigising lang yan. Tapos na mag-post, guys. Nagmamadali kami kasi rin si Kuya. May training din siya sa footy. After dito sa Sapsasa training, doon naman siya sa Bay.
mag-training para sa kanyang team. What do you want? I-hold ko na lang sa inyo. You want some too? Yeah? Okay. And I'll have some too because I'm really hungry. Oh my God. Bumili na ako ng ng snacks. Kasi sa this weekend, Saturday, right? Saturday, punta kayo ng Adelaide. Manunod si Jan ng game ng tawag nun ng Essendon. Sa Footy Oval talaga siya manunod. Sila nila Dan, tsaka si Kuya. Okay, pauwi na tayo. I know, papunta tayo sa training ni Kuya. Hiningal ako dun Yummy. Ano nga to? Ito yung isa sa binili natin. Tubes. This is tubes, babe. Tubes. Ayan, tubes. Tasty tubes. Meron siyang 5. Kinain na nilang 3. 2 na lang yung natira. So, wala na silang baon sa Monday. Yum. Sarap. Naka-close yung yung road dito. Kanina nakapasok pa kami ni Holly. Dito kami pumasok. Ayun, naka-close. So, iikot tayo. Kung kailan naman nagmamadali tayo, ngayon pa tayo maglilibot. Iikot tayo sa Blue Lake. So, ikot tayo, guys. Ayan yung Blue Lake. Ito yung likod ng Blue Lake. Diyan. Huh? What they're doing? It's just a crane. Crane? Okay. May nakita kasi kayo mga parang kami ni Holly, may doon, crane tapos rescue nakalagay sa car nila. Ito yung likod, guys. Ayan, hindi ko alam kung makikita niyo yung Blue Lake. Ayan yung Blue Lake, likod ng Blue Lake. So, ayan. Kanina wala pa sila. Ayan sila Kuya, sila nagsa-sign na hindi kayo pwede itong pumasok. Dito na tayo, guys, sa foodie train ng mga bata. Where are you gonna park, Han? Why there? Let me out now. Here, so I can see. Nandun si Zach. Can't park there where Zach is, because they're all full. Here. Where? Just say more here. Alright. Dito kami. Dito daw kayo mag-park. Okay, good luck, ya. Ayun na si Kuya. Ayun yung group ni Kuya. Yung team ni Kuya. Nandun si Saki. Hindi tayo makapark doon kasi puno na doon sa side na yun kung nasan si Saki. Mag-hold tayo. Si Jan tsaka si Holly lumabas. Okay, hold natin tong pinamili ko sa Coles. Kunti lang naman to, guys. So, unahin ko na tong kinain ng mag-aama ko. Ito yung tasty tubes. Ayan. 2 na lang yung laman nito, guys. So, ito yung babaunin nila sa Monday. Kasi nga, punta kami ng Adelaide sa weekend. Yes. So, eto din. Gusto ni Sak yung, nito, yung flavor na salt and vinegar. Ito yung Harvest Snaps. Gusto ni Sak yung salt and vinegar. Pero gusto niya rin to. So, yan. Tsaka si Kuya, yan ang gusto. Pero si Kuya, ayaw niya ng salt and vinegar. Si Sak lang ang mahilig sa vinegar. Sa mga chips. So, 2 kinuha ko. Sa ganito, meron siyang 5 packs. Okay? 5 pieces sa loob niyan. And bumili ako ng roll-ups. Yung kanyang flavor ay berry flavor. Yan. And mini Oreo. Yan, yung mini Oreo natin. And ubusan ako ng cheese. Kahapon yung dinner ng mga bata. At saka ni John ay tacos. And kanina, yung baon din nila ay yung tira kagabi. Ang ganda ng pagkalagay ko sa ang ganda. Maganda yung ibig sabihin, maganda yung nabili natin na baon na ng mga bata. Basta nakita nyo na yun kasi in-insert ko yun. Bago tong vlog, in-insert ko yun. So, yun yung baon nila kanina. And sobrang nagustuhan si Kuya. First time niyang gamitin yun. And yung kanyang lunchbox, ubos. Mayroon lang palang tirang isang watermelon na maliit. Yun yung tira ni Kuya. Pero the rest na ubos niya lahat, pati yung grapes. Yung sa 2, hindi ko pa na-check. Kasi si Kuya, nauna siyang pinick up ni Jan. Kasi nga, pumunta sila ng town. So, nahugasan ko na yung kanya.
Yung sa dalawa, hindi ko pa na-check kung naubos nila. And, spaghetti, kasi mag-spaghetti ako bukas. Si Sak kasi guys, mag-birthday na siya sa Saturday, wala kami sabay. So, gagawin ko bukas. Spaghetti ako. Early birthday ni Sak. Spaghetti lang. So, hindi tayo makakapag-celebrate ng birthday ni Sak kasi masyadong busy and wala talaga kami sa bahay bukas. So, bumili na rin ako ng mince kasi yung mince na binili natin, hindi ko lang kung kasama kayo ng grocery tayo, nagamit na namin kagabi. Ginawa kong tacos. And bumili rin ako ng tomato sauce. Naubusan ko yung tomato sauce. Ano pa ba? And Parmesan cheese. And eto na yung last. Yung rice paper. So yan yung ating munting haul dito sa car. So yan yung mga nabili ko guys. So mamaya ang dinner ng mga mag-aama ko ay meron pa akong tira kasi malaki to, madami to guys. Meron pa akong tirang tacos. So magto-toast na lang sila mamaya kasi hindi tayo makakapagluto na guys kasi very late na. Anong oras na ba? Asa na yung phone ko? Ano na kasi yung training ni Kuya, medyo late. Matapos daw kayo sabi ni Jan dito mga 6:30. So, hindi na ako makakapagluto. Ayan si Saki. I'm dead. There. Hi guys. Hi guys. Preparing lunch for the kids for tomorrow. And Holly is helping me. Mom added 3 eggs in here and some more ingredients that you can see in here. So, ganyan yung itsura niya. Then, ididip ko siya dito sa egg. Then, ilalagay dito sa breadcrumbs and piprituhin. Wait, that's smart. Yeah.